Hi everyone! I am again here and it's been a long time na ako'y bumalik. I'm here because we are going to have a review. It's all about brushes and this Focallure brushes. Ang gagawin natin ay itetest natin siya kung pasado ba ito sa mga tulad nating makeup enthusiast. I'm not a makeup artist but I am a makeup artist myself. Sa tinagal-tagal ko ng nagbe-makeup sa sarili ko at sa tinagal-tagal ko ng nagko-collect ng brushes, mamaya papanoorin ninyo kung gaano karami ang brushes ko. Alam ko na ngayon mamili ng maganda sa hindi. Kaya, ang Focallure brushes ba na ito ay papasa sa taste ko? Disclaimer lang po hindi porket ito pangit sa akin, magiging pangit na rin sa inyo. Or kung ito magiging maganda sa akin, magiging maganda na rin sa inyo. No, it's my personal opinion at nagbibigay lang din po ako ng idea if sa tingin niyo ba ay ito ay worth buying or not. Kaya ako binili ito, actually kasi mahilig ako sa makeup brushes na meron siyang pouch. At saka isa sa nag-intrigue ng mind ko kaya ako binili siya kaagad, it's because of the color. Ganon. Mahilig ako kaya nabili ko siya. Okay, again, this is Focallure brushes. I bought this sa Shopee. Actually, na-unbox ko na siya. At ito yung mga magulo. Ito yung nilagyan niya. Kasi syempre, ganito super niya because na-order siya sa China. Yes. Sa pag ganito, ibig sabihin, it's outside the border of the Philippines. Yes. Tapos sa ganito siya, may sticker siya. Ibig sabihin, sinisip pa siya from the other country. Tapos, yung mga brushes natin, nakalusot sa ganitong supot like this. Ganyan siya. Pasensya na hindi ito yung supot niya. Ganito lang siya. Balot na balot naman at saka safe naman siya. Nung nilabas ko siya, wala siyang mga dents or kahit na, damage sa mga letters. This is what it looks like. Yan. Ganyan siya. So kung i-apply mo siya, ganito siya haba. Bago natin siya i-review, ay hugasan muna natin siya. Okay? So these are all my brushes. Yan. Puro pang eye brushes. And then these are my foundation brushes. Powder brush, foundation. Hindi natin nabubot. Yan, ang eyebrows, powder brush. Pinaka-fan talaga kasi ako ng mga powder brushes. Tsaka yung mga pangkilay. And here are my VDL brushes. I love them so much because they are made of goat's hair. And these of course, my Focallure brushes. Yan, napakarami siya. Kaya ngayon, ito yung aking isa namang nabili. So, i-unbox natin. Ganito siya. Ililinisan muna natin bago natin totally gamitin at i-review kasi ayoko naman na ipahit-pahit sa mukha na hindi naman nalinisan. This is its pouch. Actually, kaya ako siya binili. It's because of the pouch. And I love it so much. Yan. So, magpo-focus tayo sa Focallure and may final thoughts later after I wash it. Ang gagawin ko ay gagamit lang ako nitong Biore na makeup remover, cleansing oil. It's a bit heavy sa bulsa kapag ito gagamitin ko kasi dapat nga to pang face lang to kasi maraming nutrients sa mukha. Pero since bago siya, yun ang gagamitin ko. Tapos gagamit ako ng pangmukha, hahaluan ko siya ng konting oil para yung bristles ng brush ay hindi magkalat. Usually yun ang technique niya para hindi magkalat ang hair. Ayan. Ito fan talaga ako ng goat's hair. Ay, ito yung residue ng oil. So okay lang yun na nandyan siya.
Okay, so ito na nga. Ito na yung mga finished product. Ito yung mga natapos natin. Ayan. So, uunahin natin sa, this is what we call the powder brush. Ayan. Ito siya kahaba. So, since nahugasan ko na siya, titignan natin kung magaan na siya. Actually, hindi siya ganun ka-dense. Kasi medyo nag-ano lang siya, medyo siksik kasi. Ito medyo, hindi ko naman masasabing pangit. Since powder lang naman, hindi naman kailangan i-ganun mo. Okay naman siya, okay naman. Pasado sa akin? Yes, pasado. This is the powder brush. Ang powder brush pala ginagamit sa pulbo. Kapag katapos mo nag-makeup, gusto mo siyang iset, i-ganun mo lang siya. Ganyan, para sa powder. Okay, next is the, sabihin na lang natin, ayusin na nga lang natin siya. O sige, yung unang gagawin natin bago tayo mag-makeup is we have to need a base or primer. So, ang gagamitin natin dito ay walang pang base eh. Sige. Wala siyang kabuki brush. So, this is what we call the flat brush. Yan. Ang flat brush ay ipapahid mo sa mukha like this. So, kuha ka ng foundation, lagay mo dito, usually dito nilalagay kasi dito mainit. So, kapag once na nilagay mo yung foundation dito, mainit sa kamay, so maganda, magiging blendable siya sa mukha. Yun talaga ang pinaka-technique kung bakit ganyan nga. So, ipapahid mo dyan, foundation. Sabihin na natin, lagyan tayong primer, kasi wala naman ang primer na pwede gamitan. Pwede naman gusto nyo, ito. Pwede naman gamitin yung powder brush. Pwede naman, okay lang naman siya. Sabihin na lang natin maayos. Okay na siya. Pasado siya, 80% pasado. Tapos sa tayong foundation ay ang setting powder. So, ang kailangan natin sa setting powder ay itong brush na to, powder brush. Primer, foundation, and the setting powder. So, ito yung gagamitin natin. Diba, nasabi ko na kanina, pasadong-pasado siya sa atin, pero hindi lang siya ganun kasiksik. Okay lang siya. Walang problema dyan. Kunwari, maglalagay tayo ng setting powder din eh. So, ang gagawin natin ay ito yung sinasabi natin tapered brush, small tapered brush. Actually, dito lalagay tayo ng powder dito, ganyan. Ganon. Isiset natin mo siya. Usually, naglalagay ng pulbo dito just after ng foundation para hindi mag-cake ang mukha natin. Kaya kailangan agad natin lalagyan siya para maging maganda ang finish niya after. Yan. Okay, so, this is what it looks like. Oh, yan. Ganito siya kahaba. Ganito siya. Actually, walang batas sa mga brushes. As long as komportable ka sa paggawa at magaling ka talagang mag-etcho sa mukha mo, pasok yun. Walang sinasabing hindi, walang sinasabing bawal. It's up to you kasi ikaw mismong artist ng mukha mo. Ikaw ang bahala kung paano mo siya gagawing maganda. Okay? So, pwede mo contour dyan, pwede dito, ang contour sa nose, ganon. O kaya pwede mong gawing base ng mata mo, yan, ganyan. Okay lang yun, walang problema. Okay, so, out of 100, 80%. Okay naman, ganito talaga ang mga synthetic brush. Actually, hindi siya gawa sa and then, after that is this is what we call the tapered brush, the big one na. Usually, ginagamit ko din siya pang powder or kaya pang cheeks dito. Yan, blush brush. Ginagamit ko siyang blush brush. Pwede ko rin siyang gawing powder. At pwede ko rin siyang pang contour dito. Out of 100, malambot siya, hindi siya, walang masakit sa pakiramdam, wala. Okay na siya, sabihin na lang natin 80% din, okay? After that, kunwari, nag-powder ka na, lahat na siniset mo na siya, gagawin mo na yung mata natin. So, we have here the 4 sets para sa ating mukha dito sa area, sa eye area. This is what we call the blending brush, or pwede rin natin gawing crease brush. Kasi ako, monolid lang ako, kasi singkit kami. Singkit ako, kasi hindi ako yung may malaking crease na gano'n, may guhit na yan. Pag ganyan yan, pwede ito pa crease brush. Pero since monolid lang ako, maliit lang, pwede ko na siyang sabihin yung blending brush dito. Blend natin yung kulay. Ang pinaka-paborito ko nga pala sa mata ay ito. Ito. Crease brush. Ganun siya. Saka, hindi ka pwede, dapat, kapag makeup artist ka, hindi ka dapat, hindi ka dapat naghalo ng ganito, ganyan. Hindi nibigit dito sa mukha. Luma na yun, lumang paraan ang kailangan dito, straight. Tapos kailangan maging flexible ito mo. Yan. Ganun. You see how I hold the brush? Ganyan. Kaya minsan, pag sanay ka na mag-makeup, hindi ka na tumitingin talaga mabuti. Minsan, may ginagawa pa ako ganyan. Gawin mo na ganyan. Okay lang? Ganun. Kasi nga, syempre, nasanay na ako mag-brush. Minsan, hindi ko na tinitignan, ginagano ko na lang yun. Ganyan. Pasado siya sa akin. Hindi siya masakit and whatsoever. 80%. Next is ito ay definer
brush. This is actually good for big eyes, not for me. Kaya sabi ko, ang pinaka-paborito ko ay yung mga powder brush, tsaka crease brush. Ito ay para sa mga malalaki ang lid ng mga mata. So, kapag gagamitin ko siya, sakop na siya, lampas na siya ng lid ko kasi, you see, napakalit lang siya. Sinita lang kasi. Kaya dito, hindi siya kumakasya. So, usually ang ginagawa ko dito ko siya nilalagay. Usually kung saan mababa yung aking brow bone, walang buto doon ko siya nilalagay. Para ma-define. Ang tawag din dito ay definer brush. Yan. So, out of 100, this is 80% pa rin. All in all, maganda. Pwede ko pang gawin 90% eh. Okay siya actually. Ito naman, pwede to. Flat brush para sa, mini flat brush para sa ating mata. At ang gamit niyan ay dito, ganyan. Kunwari, kukuha ka ng powder. Like that. Diyan, nilalagay dyan. Pwede rin naman natin gamitin dito para i-highlight. Tapos din dito rin. Diyan, ganyan. Pwede na siya. Sige, 100%. Hindi ko kailangan ng percentage, basta maganda siya. Okay siya. And then, this one is for the wing liner. Dito, wing liner. Diyan, kuha ka ng black. Tapos, diretso mo hanggang doon gusto gumawa ng wing. Sometimes, kung hindi mo ito nagagamit, pwede mo siyang gawing eyebrow. Like this. Eyebrow lang siya. Ganun! So, after that, di tapos na. Okay na. We have only 2. So, to another tapered brush siya, mini siya. Pwede siyang gamitin pang highlighter. Kukuha ka ng highlighter, lalagyan mo dito sa bridge of the nose, sa cupid's bow, dito sa inyong cheekbone. Yeah. Just above the cheeks. Yan. Para sa inyong highlighter. Dito. Just above your eyebrows. Dito. Diyan. Or, pwede mo rin naman siyang gawing pang-set. Pang-setting powder dito sa ibabaw. Ganun. Walang problema. Pwede mo rin siyang gawing contour. Pwede mo rin siyang gawing blush brush. Walang ano dyan. Yan. So, this is it. This is it. Okay? And the last one is the fan brush. Actually, kahit wala na yan sa package, okay lang yan. Kasi ito, kapag isa kang taong minimalist, ako, personally, hindi na ako nagdadala ito kasi kaya kong bumuo. This is what we call the highlighter brush. Fan brush yun. Pang-highlight dito sa nose, dito, sa brow bone, dito dyan sa above your cheeks dyan, tapos cupid's bow. Actually, yun ang gamit niya. Yun lang ang gamit niya. Kung ikaw talaga walang pasaway, katulad, hindi mo sa pasaway, dito, dyan. Pwede mo naman gamitin kahit ano, pero kahit mabubuhay ako nung wala siya. Actually, maganda rin naman. Okay. Sabihin na natin kompleto ka ako, diba? Mayabang mo, marami tayo lalabas dyan, kompleto ako, ganyan, Pero no, it's not. This is the fan brush. Okay, so, my final verdict. Are they okay or not? For me, they are 100% okay. Kasi, magagamit ko siya, hindi siya number 1, hindi siya masakit sa skin, hindi siya nanunusok. Kahit anong brush sa kanila, hindi sila nanunusok. Number 2, I like the quality. Yan nga, sinasabi ko quality. At saka yung kanilang aluminum, itong metal like na to, itong metal na to. Hindi siya yung talagang, hindi mo makikitang peke. Kasi brand ito ng Focallure. So, it means, hindi sila imitation, hindi sila class A, kundi original brand nila ito. Kasi ang original brand din naman nila ay Focallure. So, hindi din naman sila magagaya, ganun. So, original brand nila to. So, masabi natin authentic siya. Number 2, ang pagkakagawa, ganun. May fallout ba? Yes. Konti. Ayan o, may fallout siya. Ayan. Kita nyo? May fallout siya konti. Pero hindi naman lahat. Hindi naman lahat. At ano lang din, normal lang na magkaroon ng fallout. Lalo na kapag katatapos mo lang siya hugasan. Tapos, ano pa ba? I like the style. Ganun siya. Kaso lang, just keep out of reach of children. Kasi keep out of reach of children because pwede nila itong i-grab sa'yo. At pwede lang gawing baka may masaksak nila yung sarili nila, matusok nila sarili nila. It's a big no-no for children ages 3 up. Ages 3 down. Sabihin na natin 4 ages down. Tapos I love the color. It's metal gray. Metal gray. Tapos yung brand name nila. Okay. Ang medyo negative lang sa kanya ay medyo hindi siya masyadong denser. Hindi siya masyadong, sabihin natin hindi siya masyadong makapal. Kulang pa siya ng konting hair na para maging denser siya. Tapos, sana may ibang kulay. Yan. Kasi ayoko, medyo sawa na ako sa dami ng brushes ko. Masyado na ako maraming black. Pwede rin sana yung light colors para mas ganahan ako mag-makeup. Yun lang naman. At saka meron pa pala sa positive niya, verdict, sa verdict ko, sa positive side.
Di ba, minsan, itong wood na ito, dinidikit siya dito sa aluminum na to. Sa metal na to, sa metal na to. Yung mga pandikit nila, wala kang makikita. Malinis ang pagkakagawa. Tapos, ang maganda doon, yung bag niya, it's very tempting na mag-makeup. Tapos, yung loob niya, well-designed and well-sewed. Medyo, ano lang tayo sa kanyang zipper kasi parang madali siyang masira. Pero, out of 100, 80%, okay na yan, walang problema. So, again, dito po nagtatapos ang ating brush review. I hope you enjoyed the video, may natutunan kayo kahit konti. Isakto yung kung pasado ba yung standard ninyo sa pagbili ng brush. Doon sa mga makeup artist talaga, kung kayo po, it's okay lang naman na ito. Basta ako, it's my own opinion. It's on my own opinion, pasado po ito para sa akin. Kasi, fan talaga ako ng brushes. Pero meron din akong kaartihan pagdating sa standard ng brushes. Pero to, pasado po siya sa standard ko. So again, bye! This is Shine Tapic and see you on my next video. Please subscribe, please hit the bell button below for you to be notified. And another review na naman tayo, antabay lang po kayo. So again, this is Shine Tapic. Thank you for watching.